You don't play against opponents, you play against the game of basketball. At ito ulit ang inyong Ako Bicol Cup 2022, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! We are back here, live na live sa loob ng Daraga Covered Court sa bayan na umaarangkada, the Municipality of Daraga. And very unpredictable itong partner. Anything can happen inside the court. We all want good games, of course. At gusto natin talagang napapawaw tayo at napapasigaw at the same time. Pero alam mo na, may uuwing luhaan or talunan, pero at the same time, may uuwing panalo. Teams who played better. That's the meaning of true basketball. And we take a look at JJ Caspe of Daraga team. At maiuwi naman kaya ni Marnie De Lumen at ng kanyang mga kasama sa Rapu-Rapu team ang unang pagkakapanalo sa ligang ito. Well, who among these players will carry their team to victory? Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Kapa Morgan and kasama ko ngayon, walang iba, kundi si Coach Kyle Marilla. Magandang gabi sa lahat ng ating tagapanood sa ating Ako Bicol Online TV and syempre sa mga taga-Daraga, maulan na gabi ngayon sa atin pero as we can see, the crowd is still here, the players are still here, and we are still here. Yes, of course. Wala tayong ibang dapat puntahan sa gabing ito dito sa Daraga Covered Court dahil ito po ang Day 7 ng ating Ako Bicol Cup 2022. Well, Coach Kyle at mga kasurog, hindi lang po kaming dalawa ni Coach ang makakasama nyo. Makakasama natin ang isang maganda mula sa courtside at walang iba kundi si Miss Carmela Hernandez. Carmela, kamusta kayo dyan? Magandang gabi sa inyo dyan, Coach Cal at Coach Morgan. At dapat nating abangan ang ating first match-up game tonight. Walang iba kundi ang Team Daraga versus Team Rapu-Rapu. Kaya bago natin simulan ng ating bakbakan, we are live sa Ako Bicol Partners page at Ako Bicol TV para sa ating live broadcast ng Ako Bicol Cup 2022. At mga kasurog, we encourage you to support us by hitting the like, share button para naman maging updated kayo at para naman mapanood ang ating live broadcast in different places around the world. Back to the panel. Ayan ang magandang si Carmela. And well, Coach, we're about to witness another breathtaking ball game. So anong masasabi mo sa mga koponan na to? And bago yan lahat, partner, babalikan muna natin. Let's have a recap of what happened during their previous game dito sa Team Daraga. It took so much easy doon sa laban nila kontra Team Kamalig with a 20-point blowout win. Yung kabila nga, nagkaroon lang ng 80 puntos. Hindi nila, katulad nung ginagawa nila, they are limiting the offense of their opponent to under 80 points and pag ginawa yan ng Team Daraga, automatically mananalo sila. Sa kabila naman, Team Rapu-Rapu, this is a losing effort dito sa kanilang debut game against the tall Team Legazpi with a 30-point losing effort. So definitely, Team Rapu-Rapu, I expect them to bounce back kontra dito sa another big and tall Team Daraga. Ayan, so magbabounce back nga ba talaga ang mga taga-Rapu-Rapu? Well, there's only one way to find out. Tumutok lang po kayo, ha? At para naman po sa ating games at hand, mga kasurog, we will be having 2 games para sa ating Day 7 ng Ako Bicol Cup 2022. For our first match-up, we will be having Team Daraga versus Rapu-Rapu. Ito na nga, nagre-ready na. And our last match-up of the day will be played between Team Manito
and Kamalig. And sige, tuloy natin sa ating mga standings ng team. Ano? Ayan, ito ang para sa first district. Sige. Para sa ating, ating team standings, para malaman nyo mga kasurog kung sino na nga ba ang nangunguna o may magandang kartada dito sa ating Ako Bicol Cup. Okay, sa second district, At ito ayan, po ang oo. maglalabanan. At nakikita natin, Team Legazpi and Team Daraga parehas wala pang talo. And yung Team Kamalig naman is nasa bottom natin ngayon. Pero definitely, etong Team Legazpi and Daraga maglalaban dito. So, mabibreak yan na tayo na yan. Ayan, so sige. At magbabago yan syempre ngayong araw na to dito sa Day 7. And yung ating key player match-up, let's head to them, ano? Yung mga match-up natin ngayong gabing ito. Sino kaya dito sa ating dapat na abangan ng mga manlalaro ng bawat kupunan. So let's first start with Team Daraga. Again, we have JJ Caspe garnering of 30 points, 2 rebounds, and 2 assists in their last outing against Kamalig. And their opponent is Team Rapu-Rapu. So we have Marnie Delumen garnering 14 points, 1 rebound, and 1 assist. And bago natin simulan ang isa na namang mainit na tapatan, Coach Kyle, puntahan muna natin ang ating courtside reporter na sa Carmela para sa kanyang interview sa dalawang magagaling na players na ito. Carmela! Magandang gabi ulit sa inyo dyan, Coach Kyle at Coach Morgan. At ngayon na nga kasama na natin ang dalawang key players ng both teams na walang iba kundi si Marnie Delumen from Rapu-Rapu at JJ Caspe from Team Daraga. So, Marnie Delumen, ano bang baon mo ngayon na paghahanda sa larong ito? Simple lang, konting practice at saka enjoy lang the game, ganyan lang. So, thank you and good luck. And JJ Caspe from Team Daraga, ano bang paghahanda ang gagawin mo sa larong ito? Siyempre, ganun pa rin naman. Laging focus lang sa game and focus lang sa kung anong gusto ni Coach. Yun lang. May gusto ka bang batiin? Binabati ko yung kasi family from Puerto and also my wife, Joyce, and my daughter, Gia. Thank you. And ikaw, Marnie, meron ka bang gustong i-invite na manood dito sa Daraga Covered Court? Pabatin lang po sa mga taga sa Rapu-Rapu. Thank you. Thank you and good luck. Balik sa inyo, Coach Kyle and Coach Morgan. Yes, maraming salamat, Carmela. Every shot counts. Yan ang ating headline ngayong Day 7 as we take a look at these teams. Both played well. Kumbaga, underrated ang Team Rapu-Rapu noong unang laro nila. But they prove that kaya nilang makipagsabayan. And for both teams to snatch their victory, they need to use everything. Kumbaga, every shot counts dahil iyan ang magiging decider natin para malaman kung sino nga ba sa Team Daraga or Team Rapu-Rapu ang makakakuha ng kanilang panalo dito sa particular na game na to dito sa Ako Bicol Cup 2022. Coach Kyle! Yun na nga, nakita natin yung ating game story para sa laban ng Team Daraga versus Team Rapu-Rapu. Every shot counts. So definitely dito sa Team Rapu-Rapu, they opened up their tournament run with shocking all of us na binaon nila ng una yung Team Legazpi during that first quarter. Yun nga lang, hindi nila na-sustain throughout that game. Pero dito naman sa Daraga, definitely they are counting every shot they took sa dalawang previous game nila. So kaya ngayon 2-0 sila. Yun. So, pag-usapan naman natin, partner, ang keys to the ball game. Ano nga ba ang mga playing style nitong bawat kupunan? Ayun na nga, nakita natin Team Daraga with that 2 blowout victories na nakuha nila during their first 2 outings. Nakita natin, Coach Morgan, yung kanilang inside presence, yung kanilang outside shooting, and the attack to the basket ng kanilang mga manlalaro. Pero dito naman sa kabila na Team Rapu-Rapu, if they want to win against this Team Daraga, very tall and very big Team Daraga and very skilled, kailangan nila i-double up ang kanilang effort gagaya ng ginawa nila kontra sa Team Legazpi. Ayun, so yun ang mga dapat na gawin ng bawat kupunan para makasungkit uli ng panalo para sa Team Daraga and unang panalo naman sa kupunan ng Rapu-Rapu.
Ayan, dito lamang po yan sa ating Ako Bicol Cup 2022. At iniintay lang natin kung sino yung mga unang isasalang ng mga coaches, yung mga unang units ng both team, Coach Kyle. Again, Daraga at Rapu-Rapu po ang unang laban natin sa ating Day 7 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Pagka ganito, coach, na magsisimula na that both teams lalabas na nila yung starting five nila, I call it during my PSL days the starting protagonist. Starting protagonist. Oo, mga bida yan eh. Yan ang Oo. mga unang bida sa ating laban. Normally naman talaga dito sa basketball, talagang inuuna yung mga talagang key players. Siyempre dahil kumbaga nag-expect yung both teams na sa unang kartada pa lang ng laro nila ay maka-take advantage na sila. Yun naman ang gusto mong mangyari dyan eh. Yung makauna ka para yung adjustment. Kasi mahirap pag sa'yo galing yung unang adjustment eh. So definitely you want to start fast, you want to start good dito sa ating basketball game kasi normally pagka nabaon ka na, ang hirap. Oo. Ang hirap. As we take a look at our crowd right now enjoying, I definitely expect na mag-enjoy sila sa ating pagpakan. At hindi sila mahihirapan. Yes, naman. Ayan, sige. We're taking a look at Dassel Aspe and the coaching staff ng Team Daraga. Ayan, sige. Still receiving mga paunang instructions mula kay Coach Tad Delgado. By the way, at ito na nga po ang ating starters for Daraga. Aspe, Albaytar, Gadon, Chope, and Aspe. And sa Rapu-Rapu naman, Coach, we have Cotorno, Delumen, Castillo, Bueno, and Bernaldez. So ayan. Daming bago sa sa set natin Nagulat ako nung graphics para sa starting five. So we would like to commend Christian Calleja, the head of our technical team. And of course, Tapos si Ryan ata yung graphic artist nila eh. Si Ryan. Syempre sa ating game producer, yung nasa dulo doon. Yung kapatid ng Si ating Mark. scriptwriter. Si Mark. Panganay na kapatid ni Iris. So ito na nga po, mga kasurog. Ang pinaka-aabangan. Siyempre, mga taga-Rapu-Rapu, tutok na naman yan sa ating mga FB pages, Coach. And I'm concerned sa team Rapu-Rapu kasi tumatawid to ng dagat eh. Oo. And I'm praying na sana yung pagpunta dito nila safe and pati yung pag-uwi nila safe pa rin sila. Yes, lalo pat masyadong maulan ang panahon natin sa ngayon. Now ito na yung tip-off. Albaytar and number 77 na si Bernaldez. Ayan. Pupunta po kay Cotorno ang bola. Nakitagay niya at ipinasa kay 54 sana pero nakakuha si Delumen pero naibalik kay number 54. Nakasungkit ng unang foul sa game na to. Again, same story para sa team Rapu-Rapu. We are seeing them running kagaya nung start nila during that last outing kontra sa team Legazpi. Let's see, Coach, kung masyashock ulit tayo dito ng team Rapu-Rapu. Yes, nasurpresa talaga tayo doon sa unang laban nila against Legazpi. Kasi kung yung team Legazpi walang scouting report, siguro pati tayo wala ding scouting report coming from the team Rapu-Rapu. Yes. So ayan. Ito na si Aspe, ang legit point guard ng Team Daraga. Medyo what a beautiful Euro step from Aspe. Kaya lang wala yun. At mapupunta ang bola sa mga naka-gray. Ayan na naman si Cotorno. Talagang mabilis siya. And That is Mr. Bueno. Bueno missing in that attempt. We're just in the early goings of this ball game, mga kasurog. Ayan, naubos pa lang natin ang ating unang minuto. Bueno, once again.
siya yung masyadong aggressive sa sa Rapu-Rapu. So far, Bueno, 0 out of 2 sa field. Ayan na si Caspe at ang kanyang napakalayong 3 points. 3-point shot from Caspe. Definitely a markman for the Team Daraga with this hot shooting Caspe. Kung ikaw yung coach ng Rapu-Rapu, alam mo na high percentage shooter itong si Caspe, ano bang dapat gawin? Of course, you have to deny him. Gawan mo ng paraan para hindi siya makareceive ng pasa at i-deny mo na kaagad siya on top or kahit nasa 3-point because very deadly. Kasi so far in our tournament, nakikita natin as Caspe is very comfortable in shooting those 3. So, ngayon di pa naman nakakita natin yung attack to the basket ni Caspe pero definitely deny the passing lane to Caspe para ma-stop mo siya. Matindi, no? Sa pasa pa lang talagang stricto ka na. Masyado, coach. Oh, if you wanna win kontra dito sa 2-0 na Team Daraga, you have to do all the right stuffs para lang manalo ka dito. You have to, kumbaga, do it double time. Pero ito na naman si Aspe. Nalilito tuloy ako sa Aspe at saka Caspe ngayon. Well, there goes Albaitar for that putback. Again, para sa Team Daraga. Yung size ng Daraga ay nagpaparamdam ka agad with Albaitar and Gadon. And that, well, masabi natin very intelligent player na si Aspe. Using his footwork there. Yes. Alam niyang kayang-kaya niya yung opponent niya on that play. Kaya konting fake and then that amazing footwork. If you're going to go back sa dalawang laro ng Team Daraga has their own version of third quarter run. Actually, yung dalawang laro na yun, nakakaalagwa sila during that third. So, Yes. ibig sabihin, the adjustment of Team Daraga papasok sa third quarter is very, very tremendous pagdating dito sa ating tournament. Kasi first and second, medyo nag-adjust pa sila. So, pagkadating ng third quarter, meron na silang third quarter storm na gusto kong tawagin na ganun eh. Third quarter storm. Well, will we witness that one again? Or will they, alam mo na, magkaka-storm bago pa dumating ang third quarter. Ayan na nga, parang storm na ang pinapakita sa atin itong si Albaitar with another 2-pointer para sa Team Daraga. Meanwhile, Cotorno to Delumen. Delumen na foul doon while papaalis sa situation na yon. It could have been a traveling goal there pero nakasabit yung kamay ni Aspe. Oo, so unang foul yan ni Aspe. Cotorno. Balik sa kanya. To Bueno. Ginamit ang katawan pero hindi sapat yun. Llantero. That's a 2-pointer. And again, the fast break opportunities for Team Daraga. Yan ang mahirap sa kanila. They are very used in running. And they have the advantage kasi sa rebound pa lang. So, pag mataas ang percentage mo sa rebounding, mataas din yung percentage mo para sa mga transition plays. And right now, magkakaroon po ng inbounding. Bernaldez throwing it in for Borja. Nakakapasok pa lang. And that long 3 for Borja. Another markman for the Team Rapu-Rapu. So good adjustment sa early part of this ball game. Pinasok nila si Borja para magkaroon sila ng konting range. Oo. Pero sinagot naman kaagad yan ni Caspe. At ayan na naman. And ano bang dapat gawin, Coach? Yun ang sinasabi ko. You have to deny Caspe, makareceive pa lang ng bola, dapat meron ng tao na nasa harap. Oo, dapat alam ni Caspe na merong dumidepensa sa kanya. Kasi alam mo, ang mga shots na challenge kahit papaano na nadi-distract. Pero walang distraction doon sa parte ni Delumen dahil wala man lang nag-challenge sa kanyang tirang na yon sa may top of the key. And right now, Caspe with 3
of 3 sa 3-point field. At ayan, open na naman siya. Ay, nahulog pa yun. Ano pa yung awa doon? So definitely the touch is on the side of Team Daraga. Pati si Aspe, napapangiti doon sa tirang yun eh. Anyway, meron po tayong 20 para sa Team Daraga and 9 points naman para sa Rapu-Rapu. And malapit na nating maubos ang unang 5-minute dito sa ating first quarter. Ang tapatan po ng Rapu-Rapu at ng Daraga. Dito pa rin po sa umaarangkadang bayan na Daraga. Ito po sa Daraga Covered Court. And by the way, we would like to thank, of course, Honorable Mayor Carlwin Baldo at ang Municipal Government of Daraga for having us here. Ito po ang Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And ang commissioner natin dito ay si Commissioner Lloyd Rivero. And mapapanood pa tayo sa Ako Bicol Online TV. And ganoon din po sa page ni Representative Saldico and Ako Bicol Party List Facebook page. Again, paki-like, paki-share para mas madami pong mga Bicolano ang mga ka-witness. Hindi lang actually Bicolano, pati na yung mga relatives ng mga Bicolano sa ibang bahagi ng Pilipinas at ng mundo. Back to the ball game. Potorno to Borja. Potorno being faced by Aspe. Balik kay Borja. Naghahanap ng mapapasahan o naghahanap ng screen. Pinasa kay Bueno. Bueno, dire-diretso. Wala. And hindi siya tumagal dun sa rebounding prowess nitong si Albaitar. May 3 seconds doon. Oo. Open sana dito sa kabilang wing si Caspe for another 3, pero they opted to kick it out to Albaitar. Si Albaitar may perimeter shooting naman eh. Yeah, meron din naman yan. You cannot leave him behind sa close ranges. Aspe. Nahuli yung pasang yon. At eto na si Borja, tumatakbo para kay Bernaldez. Ang tumira ay si Bueno pero wala. Ayan na. Transition play para sa Team Daraga from Caspe with love or Aspe with love to Albaitar. At ayun na naman yung transition play doon ng Team Daraga. Isang pasa lang, nandun na, score na kaagad. Yan ang advantage pagka meron kang magaling na point guard. Ayan, isa na namang long distance connection. And right now, parang mapapaaga yung Storm. Yun nga sinasabi ko, parang mapapaaga. Nakikita natin. Oy, Aspe missing that one pero napikon siya doon. Hindi pwedeng mamimiss ko yon. So at least nasa kanila ngayon ang bola. Llantero to Aspe. Siniguro niya na. Pinasiguro na niya. Not the second time, sabi niya. Aspe and Borja is a proud native, both coming from EMs. Barrio, magkakampiyan. Pagka sa mga interbarangay, isa yung team nila. That's a 3-point attempt mula kay Dilumen, pero wala yon. Nakuha ni Borja yung pasa. Papunta kay Bueno, pero mukhang hindi umubra ang kanyang patalikod na tira. And right now, Caspe with 14 points already here in our first quarter. Wala pang mintis si Caspe so far. Oo. Ayun na naman si Bueno. Binali yung bola kasi mas matangkad yung... This is the story of our ball game right now. Daraga is shooting very easy sa kanilang basket. Dito naman sa kabila, puro force shot. Forced shot. Wala, you have to force it kasi if not, hindi ka makakascore. Mas matatangkad yung player ng Daraga kumpara sa Rapu-Rapu. So, sa ganitong laban na kumbaga sabi sa Bicol sa tandi ngaya, daog ngaya ang anong dapat gawin ng Rapu-Rapu para
kahit paano makahabol na sila kaagad sa lumulobong lamang. Yeah, you know, partner, if you wanna play basketball, you don't see it that way. Na nalalamangan ka. Oo. You have to have a good scouting report. At least kung matalo ka man ito, yung parang convincing loss na sinasabi natin. Hindi naman yung blowout loss na talaga Oo. parang wala kang ginawa, kundi nagpabugbog ka na lang. You have to at least find a mistake or find a room kung saan mo pwedeng talunin itong kupunan na to, or kahit naman hindi ka matambakan kahit papaano. So, gayon dapat ang gawin ng Team Rapu-Rapu. The mind must be there, and yung kanilang will na talunin yung team. Pero dito sa ating early going, yung kanilang body language nakikita natin eh. So, meron tayong that's a traveling violation. Nanggigil dun si Monsalve. Nakita niya open siya eh. So, talagang minadali niya din yung tira niya without dribbling the ball first. So, I guess, yun ang a few mistakes ng Team Daraga right now. And I think what they need, or what Rapu-Rapu need to do also, is to make Daraga at least commit mistakes. Yeah, sabi ko nga, inuulit ko at sinasabi din ng lahat, may malas ka man sa opensa pero definitely walang malas sa depensa. Yes. 'Di ba yung mga simple challenge, you have to challenge the shot. Kung pumasok man yan, better offense. Pero kung andun yung challenge mo, at least merong tendency na pwede mo mintis yan. Oo, kumbaga ang depensa is at will talaga. Yung opensa minsan talagang hindi sinasabayan ng Oo, hindi sinasabayan ng swerte. Yung minsan nasa ring na nasa talaga, ring na, umaalog pa palabas, di ba? Tiope, wala. By the way, nasa loob na po si Asanya, si Pispis, si Santiago. Nag-change 5 dito yung change Team Daraga. 5, yung Daraga. Nandyan din si Monsalve. Pero sa Rapu-Rapu, mayroon din tayong mga bago. Nandito na si Galicia, si De La Cruz. Ito yung mga bright at si light. Vergara. Oo. Bright light nung last game nila during Legazpi. And magbabalik si Carmela sa ating courtside. Carmela, anong atin? Sabi nga ni Coach Tads ng Team Daraga, they are focusing to the transition defense and also in controlling the tempo of their play. Dagdag pa niya, they need to improve their spacing and acknowledge their mismatches para makamit nila ang kanilang pangatlong panalo. Back to you, Coach Kyle and Coach Morgan. So yun, concentrating on the transition defense. Nakakita naman natin kaagad yan. Oo. They are concentrating sa transition defense sila. At the same time, they are converting the transition offense of their own. Yes. Yan ang masaklap doon sa part ng Rapu-Rapu. Kasi alam ng Daraga na sa tingin nila mas mabibilis itong Team Rapu-Rapu dahil sa kanilang sizes. Medyo smaller sizes kumpara sa kanila. Kaya inabangan na nila. Ang problema partner doon, with this size and speed of this Team Rapu-Rapu, ang problema, yung mga big man ng Team Daraga, mabilis na nakakababa. So, the transition defense of Daraga right now is very strong. Ayun na nga. At dyan po nagtatapos ang ating unang yugto dito sa ating labanan between Rapu-Rapu and Daraga. Ang score po natin ay Rapu-Rapu 16, samantalang ang Daraga ay meron ng 28 points. Magbabalik ang Ako Bicol Cup 2022. Yan lang. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanang Bicol, Tabang ora mismo.
Yes, nagbabalik po kami dito sa loob ng Daraga Covered Court, Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla. Yes, Coach? Yes, and sa ating first quarter, nagpakita ka agad ng outside shooting. Yung kanina nga keys to the ball game natin ay definitely present sa opensa ng Team Daraga with Caspe with big 14 points. Sa first quarter pa lang yun, hitting 4 of his 3-point shot from the field and making that layup kanina. Ay, grabe. So, are we expecting more points from Caspe? Nung nakaraang outing nila, parang he scored 30 points or more. And right now, first quarter pa lang, 14 points na. Pero I don't know kung magkakaroon siya ulit ng puntos na gano'n kasi kung maging blowout to, hindi na yan ipapasok. Oo. Malamang iba na yung ipasok. But right now, it's only a 14-point ball game. So definitely, the window is wide open para sa Team Rapu-Rapu. Yes. Ang tanong na lang, paano sila papasok dun sa window na yon? And nandiyan ba sa kanila ang will Oo. to do the tall order? Oo, to enter to that window. Pero bakit Yes. bakit sa window, no? Oo. Meron Pwede namang naman door sa eh. pinto. Para sila tuloy mga akyat bahay niya. Oo yan. Baka mahuli pa sila. Number 4 and that beautiful left-handed layup. That's Galicia for Team Rapu-Rapu. A good point guard, another teammate of Borja and Aspe sa EM's Barrio. Oo. At yun, merong sigawan doon sa loob ng paint. Naunahan ni Monsalve si De La Cruz, ceiling underneath. And maganda yung position ni Monsalve. So, wala nang choice dun si De La Cruz is but to foul. But to foul. With Monsalve's size, talagang mapipilitan ka to foul. And we have a timeout sa ating early goings dito po sa second quarter ng ating Rapu-Rapu and Daraga match up dito po sa Ako Bicol Cup 2022. At yan, makikita natin yung huddle ng Team Daraga. Andyan si Coach Toto Santiago. Another good player from Sagpon. Oo, nandyan Richard din Santiago, yung kapatid niya eh. Oo. Nandyan din itong si kaibigan natin, si Manoy Homer Conda. And bago nga pala yan dyan, partner, shout out ko na nito, request to ni JJ Caspe siguro. Shout out sa Caspe family sa Puerto Galera, yung kanyang asawa na si Joyce and yung daughter niya na si Gianna. Magandang gabi po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa panonood. And bago ko rin makaligtaan, binabati ko si Miss Jen Nunez ng Ako Bicol News Team. And of course, ayan, Miss Jen Nunez, laging nanonood dyan sa atin, si Jen. And si Remy, baka makalimutan, sisingilin ako nito bukas, na Remy, ang Maha Salvador ng Bicolandia. Ayun. I really like this player of Team Rapu-Rapu, itong si De La Cruz. Nung kanilang unang game kontra sa Team Legazpi, hindi siya nag-back down kontra kay Santos, kay Mabayo. And right now, nakikita natin nakikipagkiskisan siya sa isang malaking mama na kagaya ni Monsalve. And that will definitely ignite his teammates. Kasi makikita nila yung pagpupursigin nitong si De La Cruz at the defensive end. So malamang gumaya din ang iba sa kanya or most probably yung the whole team, 'di ba? Kailangan mo ng ganun sa team eh. And right now, Team Rapu-Rapu is looking for that same ignition of their offense. And there goes Cotorno. It was not Cotorno. No, it's labas ang bola. And it will remain sa mga taga-Daraga. Ayan. Pinasok na uli si Caspe. We have Santiago inbounding papunta kay Asanya. Pero Asanya missing that one. Borja. May tangay ng bola. Pababa. Sa kanilang front court. Rapu-Rapu. Ito Vergara lulusot. Pero wala.
malalaking mama ang nandun sa loob. Naunahan siya sa pwesto. Borja, and that long three. Wala. Galicia nakuha yung bola. 3-point attempt, and that's good. For Nad Galicia. Score natin 21-30. Lamang pa rin po ng Siyam ang Daraga. Caspe, and that long range shooting display, pero wala. Another good Miss. defense doon para kay De La Cruz. Santiago. Karoon ng konting reaction doon si Santiago. So, ayan, nakikita natin na he was given a warning by the referee. Nakakita natin dito, na-witness natin dito sa Ako Bicol Cup yung intensity of the games, yung physicality, which is, yun naman talaga dapat na-expect natin because this is a Yes. very big tournament. Too much at stake sa kada laban, yung pride ng yung municipality Yes. pinaglalabanan dito. So Oo. definitely, no player will back down to each other. Kaya minsan nadadala talaga. Lalong-lalo na kapag talagang tinalabang ka na yung pride. Which is hindi naman talaga dapat mawala sa every player. Dapat nandun yung pride. Taas no ko dapat na naglalaro dyan. Definitely, you have to play with all your heart, with Yes. all your soul and pride to win in this tournament. Pero definitely, Coach, at the end of this day, it's just a basketball game. Yes. So, wag After naman natin, the wag na palakihin. Stay cool, Oo. stay calm, and play. After the game, tapos na yan. Sabi ko nga, kahit magkakalaban ng mga teams dito, but at the end of the day, kasurog pa din dahil sa Ako Bicol. Di ba? Ayan, so the ball will now go to Team Daraga. Nasa kanilang backcourt sina Aspe and Caspe. Two Aspes are better than one, sabi ko nga. And right now, nanonood sa atin live ang mga taga Rapu-Rapu kasi syempre malayo tong Oo. place natin sa kanila. kanila. So, definitely mag-enjoy naman kayo sa aming live coverage. Yes. And I'm Yes. so proud ng ganda-ganda ng ating live coverage Yes, ng ating and, games. We are proud to be a part of it. Number 11, si Castillo. Wala yung tirang yon. At yan, nandiyan na nga sa mga taga-Daraga ang bola. Aspe to Monsalve, who was fouled by number 8. That's Borja committing that foul. And that will lead Monsalve behind the free throw line. And right now, nakikita natin yung transition defense na kailangan ng Team Rapu-Rapu. Rapu-Rapu. They are running down para ma-challenge yung fast break opportunity ng Team Daraga, pero in that occasion, nag-foul lang sila. Oo. So at least hindi nila binigay yung easy layup. Yes. Yun ang dapat na ginagawa talaga ng Team Rapu-Rapu. Understandable naman yun kasi matangkad si Monsalve. Diba? At yung dumipensa ay si Borja. Na Borja is just about, I guess, mga 5'8". 5'9", o ganyan. Caspe. Wala talaga. That's the 5th three-pointer made by Caspe. And who can stop this guy? Sabi mo nga kanina, Coach, dapat i-deny siya ng bola pero mukhang walang ginagawang ganon ang Team Rapu-Rapu. Pero sa kabilang banda naman, si Borja trying to test his range. Right now, ito na si Aspe. Sino nakita doon? Caspe sa corner. Sa corner. Vergara almost loses that ball. Galicia. Balik kay Vergara for that mid-range jump shot. Nope. Chagi Arienda to Asanya. And that's good. So score po natin 35-21. Daraga leading this ball game. Borja. Yan.
They need more of that from Borja. And right now, yung magic bunot ng Team Rapu-Rapu, Paul Borja, with 11 points na sa atin. Boy, that's a great crossover. And na tumatakbo si Del Castillo. That's a nice layup using his left hand. Now Aspe. Ibinalik ka agad si Aspe, no? Definitely, kailangan binalik nila yung kanilang tatlong player with Gadon, Aspe, and Caspe are now back into the ball game because naibaba nga yan ng Team Rapu-Rapu with their own 6-0 run. So nakita agad natin yung adjustment ng coaching staff ng Team Daraga bringing back those guys. With the veteran player right now on Chagi Arienda. And right now, medyo yung floor spacing ng Team Daraga will definitely be wider because of the shooters. Talking about shooters, that's Galicia. Pero wala yon. Kabalik ang bola sa mga taga-Daraga. What a nice pass from Aspe to Caspe. Pero missing is Caspe in that situation. Asanya losing that ball, almost losing that ball. Ayan naman, Del Castillo to Borja. Wala. Pero huling nahawakan ng mga taga-Daraga ang bola. Nakita mo kanina yung pasa ni Aspe throwing on a Middle. needle. Yeah. Parang butas ng karayon yung hinanap niya. Dalawang depensa, pinalusot yung pasa, hindi lang na-convert ni Caspe. Pero definitely, pinapakitaan agad ulit tayo ni Aspe na kanyang court vision. Yeah. Ng kanyang magical touch when it comes to passing and dishing the ball to his teammates. And eto nga yung laban na inaabangan din natin ang crowd natin dito kasi nasa home team to, home court to ng Team Daraga. Yes. So definitely inaabangan talaga sila dito ng ating mga taga-Patnubay. Mga kababayan natin, kapwa Daragenyos, Diyos maray nag-aabi po sa inyong amin. Kapwa po ninyo Daragenyo, hindi di nga na sa likod sa mikropono. Yes, mga native. Native. Mga proud. Mga native, bon. Ulo kon si Paul. Native man yan sa nalislag si Paul. Native. Pero ang gagaling mag-Tagalog, no? Pinipilit lang. Ayan, Vergara. Gandang pasa kay Borja. Pero nandun si Albaitar. Intercepted yung pasang yon. At ayan, mabilis si Caspe for that right-handed layup. Hindi na napigilan yon ni Castillo. Del Castillo, rather. Bueno. Ano bang naitawag? Mayroong foul na naitawag doon and the bench of Team Daraga reacting to that last foul called. So, I guess, yung nga sinasabi natin, nasa ibang angle lang yung referee. So, na may nakita siyang nakasabit doon sa katawan ni Bueno. Pero definitely a good defense again by the Team Daraga, not reacting to that fake na ginagawa ng Team Rapu-Rapu. Inaabangan talaga nila kung kailan bibitawan yung bola. Pero in that sequence, nakitaan lang sila ng foul. Sumabit ng konti. At yan naman ang naitawag ni referee Joel Makua. Ayan, sige. Balik ngayon sa mga naka-orange ang bola. Pero sandali, sabi ng referee. Score po natin 37-26. 11-point lead by Daraga. Ang mababa lang to, 10-point lead. Gadon was, I think, the best player ng kanilang unang outing dito sa Ako Bicol Cup. And sa larong ito, hindi masyadong nagiging productive when it comes to point making itong si Gadon.
By the way, I'd like to say hi once again sa lahat po ng mga nakikinig sa atin online, sa Ako Bicol Online TV, sa Representative Saldico Facebook page, at sa Ako Bicol Party List Facebook page. At magbabalik uli ang magandang si Carmela mula sa courtside. Carmela. According to Coach Raul Padilla of Team Rapu-Rapu, medyo mahirap daw itong laban kasi medyo kulang daw sila. And in terms of defense and offense, ay talaga namang nagpo-focus sila dito. And he added that they will still give their 100% para sa larong ito at makamit ang kanilang unang panalo. Back to the panel. Ayan, so 100% pa rin ang Rapu-Rapu sa larong ito. And yun na, nakikita din naman natin yung sinasabi ng kanilang coach na with this, they are only trailing by 10. Very manageable lead ito. Yes. And sabi nga nila na they want to focus on their defense and offense. Pero, kaya nakikita din natin from 14 point, trailing by 14 point and right now, only 10. So, ang depensa ay nag-click for the Team Rapu-Rapu. It's just that the floor spacing and the ball rotation must be there. And plus, i-plus mo na rin yung movement without the ball ng kanilang players para magkaroon sila ng better look para sa kanilang opensa. At para mas matapyasan nila ang kalamangan ng Team Daraga. And yun din ang talagang papahirapan sila ng Team Daraga if they are going to play isolation kind of basketball, mahihirapan sila because all these 5 players right now inside the court of Team Daraga are very good in one-on-one defense. Pagka may help defense pa, mas lalo kang mahihirapan. So kailangan mo ma-distribute ang bola, maikot ang bola, and yung player movement mo kailangan maayos. Yun, so yun ang dapat gawin ng Team Rapu-Rapu. At yun naman ang dapat gawin ni Chagi Arrienda, ang ibuslo ang bola mula sa 3-point range. Alam mo, Coach, eto si Sir Chagi Arrienda, nakausap ko to last time eh. Sabi niya, ang hirap na because yung mga kalaban niya ay nagbe-bless na sa kanya. Pero definitely, hindi naman nagpapakita ng edad eh. By hitting that last 3 points, Yes. definitely wala talagang edad-edad para kay Sir Chagi Arrienda. Kalabaw lang ang tumatanda. Alam mo, kahit medyo sa tingin mo mayroon ka ng edad sa game na to, basta you can still manage your body and nandun pa rin yung mentality mo. Diba? Sige lang. And most importantly, nandun pa rin yung love for the game. Oh, it's just a matter of will and dedication to play. Yes. Cotorno. Inilabas ang bola. Papunta kay Galicia. Beautiful! I wanna go back to that last sequence, partner. It's a Kita great mo play. yung floor spacing nila. Doon naka-score sila, pero naka-stack sila lahat doon sa right wing. Walang tao doon sa left. So that yung depensa din ay naka-crumple doon sa kanila. So buti na lang at na-score nila. Oo. That's a difficult shot actually by Galicia sa part ng Rapu-Rapu kanina sa kanilang pinaka-recent na successful play. Oo, lahat, all these 31 points right now of Team Rapu-Rapu is coming from all difficult and tough shots. And also we had earlier we had 3-point shots courtesy of Borja. Pero hindi na nadagdagan yan ni Borja. Caspe open na naman sa gilid. Wala. Pero nandun si Albaitar for the rebound. Ibinalik kay Caspe. Huwag mo nang bibigyan ng pangalawang pagkakataon. Muntik na ang mai-shoot uli yung bolang yon. Ito yung version namin, sabi ni Galicia. Ang corner 3-point shooting, sabi nila. Ayan na. Mukhang talagang 100% nga ang ipinapakita nitong Rapu-Rapu, kaya lang medyo malamya yung tirang yon ni Cotorno. Albaitar, his version of his 100% using his ang tawag ko right dun, hand. flagship layup. Flagship layup. Talagang parang Binander. parang anong tawag dyan? Kumbaga, national anthem na tira. Caspe, umikot using his right hand for that floater. Wala.
Castillo, nakita si Bueno. Bueno naman, ipinasa kay Borja. Borja to Galicia. Mid-range, wala. Castillo for the rebound. Cotorno. Lulusot, ipapasa kay Galicia. That's a great play. Yun ang sinasabi kong player movement and ball rotation. Oh, di ba nakahanap sila ng better look? Open sa underneath si Galicia. Yes, definitely. They just have to maintain this kind of hustle na ginagawa nila ngayon. And hindi makakalayo sa kanila yung Daraga na medyo, pero pas tingin ko parang hindi pa humihirit itong team ng Daraga eh. But right there, nakita natin, they force a turnover there with backcourt violation na naitawag sa Team Daraga. So 8 points na lamang po ang hinahabol nitong Rapu-Rapu. Under 2 minutes to go. Ay, wala na pala. Mali yung kita ko ng relo. Seconds na lang pala yun. So yeah, nagtatapos na po ang ating first quarter of the ball game. First half of the ball game with a score 36, Rapu-Rapu, Daraga 44. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022. Diyan lamang po kayo. Ako Bicol Cup, ito ay ating sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Para mo palang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung sa Baskara, wala kitis yung hindi. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Ako Bicol Cup, ito ay ating sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay ating, ito ay ating. Whoa, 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 ito ay ating. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal, bata, matanda. Ito ang Ako Bicol Cup 2022 at nasa halftime tayo sa laban ng Daraga versus Rapu-Rapu. Coach Kyle, And kanina nga nakita natin yung first quarter run ng Team Daraga pero Team Rapu-Rapu adjusted pretty well sa kanilang depensa kaya naibaba nila yan sa single digit with by trailing by only 8 points. So far, nakikita din naman natin yung adjustment sa depensa and opensa ng Team Rapu-Rapu. Pero kung babalikan natin yon, they have to maintain that
ball rotation and player movement para makascore sila dito sa malalaking mama ng Team Daraga. Pero sa kabilang panig naman para sa Team Daraga, they are doing well sa kanilang outside shooting and yung inside presence din, yung fast break opportunities, lahat nako-convert nila, walang sinasayang doon. They are forcing Team Rapu-Rapu to take those difficult and tough shots, kaya nababalik sa kanilang bola and at ang resulta ay fast break points. Kung titingnan natin this 44 points of Team Daraga right now, almost 40% of those is coming from that fast break opportunities. And right now, puntahan natin, Coach, yung scoring leader natin so far for the Team Daraga with Casper right now, 19 big points, shooting 5 out of 6 sa 3-point area, and mayroon siyang 3 rebounds and 2 assists. Sa isa pa, Albaitar with 12 points, 6 rebounds, the man in the middle for the Team Daraga right now, and Aspe, another good point guard, a tremendous, excellent player for Team Daraga with 4 assists. Definitely the court vision of Aspe right now is nakikita natin kaagad. Pero sa kabila naman, the bright light is Galicia 14 points, Borja with 10 points, yung magic bunot niya. Parehas tong dalawang to is coming from the bench. And si Bueno naman, who started this ball game having a 7-point outing and 4 rebounds. Do you think that Team Daraga is medyo overconfident sa larong ito? And right now, yun naman nakikita natin. And they should be, pero kailangan nilang umalagwa na kaagad dito because this Team Rapu-Rapu is very resilient. Nakita naman natin during their last outing kontra Legazpi, kung gusto nila tong talunin kaagad itong team na to, kailangan nilang gawin right now sa pag-uumpisa ng ating second half. So, yun ang dapat gawin ng Team Daraga. And tayo po ay magbabalik. Mayroon ba tayong breaker? Okay, so sige. Antayin na lang natin na bumalik ang ating ball game. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. Nagbabalik mga kasarog ang aksyon dito sa loob ng Daraga Covered Court. Tapatan ng Team Daraga at ng Rapu-Rapu. Yutan ang unang nakascore sa pagpasok natin sa ating third quarter. That is the first 3-pointer of Yutan dito sa ating Ako Bicol Cup. So buhay naman ni Yutan, ano? Shooter naman talaga yung si Yutan. Ito pa, shooter pero ang ginamit niyang style sa pag-shoot during that time, yung kanyang power layup. Oo, kanina nakita natin, sabi ko kanina, Caspe with 5 3-pointers already dito sa ating laro ngayon. Nakikita naman natin, nung pagtatapos ng second quarter, medyo nag-off yung kanyang outside shooting, pero ngayon umaatake siya. Yes. So very versatile player, JJ Caspe. May tira sa labas, merong atake sa depensa. So definitely a hard guy to stop on the part of Team Rapu-Rapu. Pero yun pa rin ang dapat na ginagawa ng Rapu-Rapu. They have to challenge every shot, lalong-lalo na dito kay Caspe. Kasi maya-maya niyan pupukol na naman yan sa labas. Merong tawag yung referees. As we take a look, Jerome Bernaldez of Team Rapu-Rapu. Meron tayong double foul doon. So mapupunta yung bola dito na nga sa mga naka-gray na team ng Rapu-Rapu. Ang mga Islanders natin. Nakuha ni doon ng bola.
At ipinasa kay Yutan. Sabi ni Yutan, sandali lang. Antayin ko yung mga kakampi ko. Nakita si Caspe for that long three-pointer. Wala. Ito na naman tumatakbo ang mga taga-Rapu-Rapu. De Lumen faking. Giving it to Cotorno. Back to De Lumen for that three-point shot. Wala. Pero nandun si Del Castillo. At na-foul siya. Del Castillo doing a good acting job there, Yeah. selling it to the referee. So, yan ang mga bagay na yung mga ika-count mo as hustle plays. Kasama sa hustle plays. Oo, siya. ginagawa yan nila Manu Ginobili, nila Paul Lee, gagaling nila dyan. Perfect timing yun, coach. At na foul doon si Llantero. Ayan. So Castillo. Again, De Lumen faking, giving it back to Castillo. Oy, naubusan sila ng oras doon. Napakaraming pasahan. Nasobra on that sequence. Nasobra naman sa ball movement. They weren't aware of the time. Low recognition yun ng kanilang shot clock. Kaya nandito na po ang bola sa mga taga-Daraga. Yutan, Tugadon. That's Albaitar. Llantero. Nasa kay Albaitar. At merong foul doon. Ngayon naka 2-3 zone ka. On top is Yutan, and sa other wing Llantero and Caspe. So definitely kailangan mo i-adjust ang depensa mo dito kasi pagka naglaro sila sa labas, they have a good 3-point shooting player. So mahihirapan ang 2-3 zone dito. Ang close out nila from both wings, mahihirapan umahabol yan. So definitely, I think, para dito sa Team Rapu-Rapu, kailangan siguro nilang baguhin ng konti ang kanilang depensa dito ngayon sa 5 ng Team Daraga. Meanwhile, Llantero missing that first free throw. Titingnan mo pa yung 5 ngayon ng Team Daraga, coach, kung how good they are right now. You have 3 shooters outside and meron ka pang 2 big man sa loob. Pero Rapu-Rapu is not just giving up. Ayan, si De La Cruz for that mid-range jumper. 10-point lead po ang hinahabol ng mga taga-Rapu-Rapu. At nakaapak na doon sa baseline itong si Albaitar. At nandun, kinukulit siya ni De La Cruz. Cotorno. Del Castillo. Giving it to De Lumen. To Bueno. Wala yung tirang yon. Llantero now. Dire-diretso for 2. At eto na si De La Cruz. Diretso din kaya. Dumiretso nga pero nablangka siya ni Albaitar. At ayan na naman ang bola sa mga naka-orange. Caspe. Long distance love affair. Caspe to Albaitar. Sending the mail. Yeah. Cotorno. Del Castillo to De La Cruz. Hesitation sa 3-point. Wala. Caspe now. Tumatakbo. Merong foul away from the ball between. Nagkakaroon ng konting hindi pagkakaintindihan ng ating mga players. And right now, I guess the referees will review that play and they will talk it out kung ano yung nangyari doon. So again, the physicality is now arousing for both teams. So a job again of the referee to control the physicality of our games. Yes, and the emotion. With much pride, talagang nagkakaroon ng nai-convert yan into physicality. And that's doon naman papasok yung mga referees natin too. Wait. Slow down. Cool down. Para nang sa ganun hindi na
mas lumiyab pa ang apoy, di ba? And right now, nakikita natin dito si Coach Tad papunta sa mga referees. Referee Mapula. And we're just waiting for the call kung ano yung magiging tawag doon sa last sequence na yon. And that was between De Lumen and Liantero. At sama pa yung isa si De La Cruz. Sumausaw si De La Cruz. Parang, pero wala namang ginawa si De La Cruz na. No? Parang chinek lang din kung anong nangyayari between De Lumen and Liantero. Yung tawag doon ng ating referee Coach Morgan, unsportsmanlike foul kay Liantero ng Team Daraga and warning for technical for De La Cruz. So right now, Team Rapu-Rapu will shoot 2 free throws plus ball possession. So yun po ang mga huling kaganapan. Just in case log in mo lang sa iyong Facebook at kakanood lang ng ating live coverage. So, ball possession para pa rin po sa kupunan ng Rapu-Rapu. We have Borja, De La Cruz, Cotorno, Bueno, and Del Castillo sa kupunan ng Rapu-Rapu. Oy, merong extension ng arm doon. And that's clearly an offensive foul by De La Cruz. Naka-warning pa lang sa'yo, foul ka kaagad. And right now, De La Cruz trying to get inside the minds of this Team Daraga. Yeah. Sometimes you can play with the minds. Ganon. Gandang pagkaka-receive sana, pero medyo malakas yung tira niya. Chope. To Caspe, to Aspe. Aspe now to balik kay Caspe for that 3-point shot. That's good. Ito lamang po yan sa Ako Bicol Cup 2022 hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Meanwhile, Borja para sa Team Rapu-Rapu to Del Castillo sa left wing. Binigay kay De La Cruz. And that beautiful turnaround jumper. Pero wala, sabay yung tirang yun. Kaya pupunta ang bola sa mga naka-orange. Home court po ng Daraga. Dahil tayo po ay live na live dito sa loob ng Daraga covered court. Aspe to Chope. Albaitar, wala. Pero nandun si Chope. Na-foul siya. And right now, dito sa ating third quarter of action, nakikita natin kung sinong team ang merong sistema at pinapakita nga yan ng Team Daraga with those passes na nakikuha nila from the outside going to the inside. So, definitely, kailangan talagang mag-adjust dito ng depensa ng Team Rapu-Rapu to control the pace and to deny the passing lanes doon sa ginagawang opensa ng Team Daraga. At nandun na nga, nakikita na natin yung intensity ngayon ng Daraga compared sa mga naunang quarters of the ball game. Just like what I'm talking kanina, a third quarter storm right now by Team Daraga with 18-point lead galing sa 8. And now they're really playing defense. Galicia. Caspe, nakuha ang bola, papunta kay Chope for that layup. Wala, mentisyon. Now, Borja ng Rapu-Rapu to Cotorno. Pasa kay Bueno. Ginamit ang katawan para hindi makadepensa si Caspe. Wala namang natawag na offensive foul or whatever. Ngayon, nasa Daraga ang bola. Caspe.
faking that move and making that layup. Cotorno. Rodel Castillo. Papunta sa kabilang linya. Borja. Long range. Yes! Off the glass. Ayan na naman ang Daraga. This time, siniguro na talaga ni Chope na hindi nasasablay yung kanyang tira. In that last sequence, ang gandang 3-pointer yun ni Borja, pero nagbigay din kaagad sila ng fast break doon para sa Team Daraga. Pero ayan, na-steal naman ni Cotorno. Papunta kay Borja. Sayang yun. Beautiful pass from Aspe to Caspe. Pang-pito na yan ni Caspe here in our ball game. So, yan ang pinasabing 21 points na kaagad. Sa 3 points pa lang ni Caspe. Sabi yung joke, Pitong, 3 points. Dahil si Pitong nag 3 points panalo yung team. Ayan na, ang mga na-intercept yung pasang yun. Napakalayong 3-pointer yun. Pero nandun ang kanyang mga kampe, Aspe and Gadon, para kung pumasok yun na 3-pointer ni Caspe, grabe na talaga. Kaya siguro walang nagcha-challenge sa kanyang tira, no? Kasi layo. Saka matangkad pa eh. Kikita natin right now, Pieces back in the ball game. Papahinga muna nila si Caspe. Oo. From a shooter to another shooter. Gadon. Missing that bonus shot. Long distance connection between Borja and Galicia. Sa part naman ng Rapu-Rapu. Aspinao. Gandang pasa yon. Sana. Another shooter sa wing. Peace. Wala yung tirang yon. At eto na, tumatakbo ang mga taga Rapu-Rapu. Bueno! Puts it up, puts it in. And right now, Team Rapu-Rapu with their own fast break points. Kailangan nila dumipensa dito to get another stop. Now they're having giving that pressure kay Aspe, pero wala. Nalusutan yun ni Aspe for that beautiful dish papunta kay Albaitar. At ayan, intercepted naman ang bola ni Pispis and he was fouled on that play. Medyo na ni Pispis yung kanyang kamay doon. Pabagsak. A hard foul there by Buen on Pispis. Good thing, mukhang hindi naman masyadong nasaktan itong si Pispis on that particular play. 2 minutes 40 seconds remaining time for the third quarter. Ayan, babalik muna ang Rapu-Rapu 47, Daraga 67. Ayan, babalik po muna ang both teams sa kanilang mga huddle. As we can see, Galicia now kailangang anong tawag dyan? Iwasan yung dehydration dahil sa intensity ng laro. And also, makikita natin Borja and their coaching staff. Ano pa mga kailangan gawin ng Rapu-Rapu now that they're trailing by 20? Right now, Team Rapu-Rapu, they have to sustain that defense at nagagawa naman nila yung depensa nila eh. Ang problema nga lang, yung mga open layup na yun, kailangan nilang makonvert kasi bibihira na may bibigyan sila ng chance for that fast break. So, definitely, kailangan mo nang i-capitalize yun and get another stop. Yes, so when opportunity comes, they have to make the most out of it. Yun. Sarap nun. Para yung coffee ko lang. Pero ito naman yung opportunity para kay Pispis na hindi isablay ang kanyang unang tira sa free throw line. So, okay yung kamay niya? Okay naman.
yung bagsak niya, yung shooting hand niya pa, yung yung left tukod hand. niya dun eh. Ito na naman, talagang naghahabol. Makikita natin yung urgency sa part ng Rapu-Rapu. You need to play with urgency, but then again, with accuracy. Vergara, lumusot. Nandun si Aspe. Turn around. Good shot. That's a great shot. Parang veteranong-veterano yung move na yun, ano? With Aspe in his face. Pro na pro. Monsalve. To Aspe. Aspe, nakita si Pispi sa corner. Pero merong foul doon. Again, ang nagiging sistema, ang opensa ng Team Daraga right now with Aspe, siya ang nagtitimon para dito sa Team Daraga. He is penetrating the heart of the defense of Team Rapu-Rapu and then suddenly kick out niya. So, nakita naman natin kanina kay Caspe ginagawa niya, and right now with Peace inside the court, ganun din ang gagawin nila. Nakita naman natin yung kick out niya sa corner pero na-foul lang siya doon. And what Aspe is a deadly player talaga sa both ends of the court. Meron siyang dish na mga magical, talagang kahanga-hanga. At meron din siyang mga tira na hindi mo dapat pabayaan. Kaya dapat all eyes on Aspe. A near steal doon, hindi lang yun na sa part ng Rapu-Rapu. Nakuha ni Chope. Borja. To Vergara. Vergara. Mas diniinan ngayon ni Aspe. Not this time, sabi ni Aspe. Ayan naman si Chope. Matindi tong Chope sa lundagan, ano? Chope is known for his high leaping ability. Vergara, nakita si Monsalve nasa loob kaya ipinasa sa labas. Pero titira nga ngayon, wala. Talagang height matters. May naitawag na foul kay Dilumen on that play, and that will make Chope right now with this veteran experience dito sa ating basketball. Nakita mo naman kanina, hindi niya ni-rush yung kanyang opportunity. Inantay niya muna mag-set up yung depensa and suddenly inatake niya using his body, tapos nakapi siya ng foul. Pinasabit si Dilumen. Kung may naramdaman na siyang may sumabit sa kanya, that's the time na itinira niya. Sayang nga lang di naipasok. Pero He converted the free throw. Yung free throw naman ang naipasok. Eto na si Vergara, papunta kay Borja. Borja. Will be inbounding now. We have 1 second. Borja. Aware doon sa play na yon, sa oras na meron tayo. 75-51 ang score po natin, mga kasurog, dito po sa ating third quarter of action between Daraga and Rapu-Rapu. Under a minute to go, Galicia. Borja, and that long three-pointer, wala. Pero nandun si Vergara for the rebound. Bueno, de derecho kontra Monsalve. Ang haba, sabi niya. Tapon ko na lang. Ginawa niya lahat doon. Binangga niya si Monsalve pero hindi natin si Monsalve nakataas yung kamay. Talaga nakita mo, double clutch siya pa yung kanyang fade away. Sabi ni Monsalve, kaya mo ba? Tingnan natin. Green time, ayan. Both teams are eagerly wanting to have that possession. At yun na nga, napunta sa Daraga at na-convert na 2 points ni Aspe. Partner, so far hindi ako pinapahiya ng Team Daraga with my claim of third quarter storm. Yes. From 9-point deficit o leading by 9 points right now. Ilan na yan? 28 points na. 28 points na. Yun na yung sinasabi mo. Talagang maganda yung observation mo sa team na to na talagang pumuputok sila lalong-lalo na sa third quarter. Ayan.
Sabi ni Rep Makuha, ay easy lang. Sabi naman ni Monsalve, wala naman akong ginagawa, Rep. But much to the delight of our fans right now. Nakita, nagtawanan din sila dun eh. Sabi naman ng referee, ay mabuti na pa siguro. Galicia. 5 seconds left sa ating ball game. The ball went out of bounds, so baseline throw will be awarded to Rapu-Rapu. And aware si Galicia ng oras, kaya yun, itinira ka agad, pero wala. Sablay at hindi na rin nakahabol itong si Vergara sa pagtatapos ng ating third quarter of action. Dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Tapatan, Rapu-Rapu, 51, Daraga, 79. Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla, nakakasama niyo po dito sa Ako Bicol Cup 2022. Magbabalik po kami, dyan lamang po kayo. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Yes, nagbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022 dito po sa umaarangkadang bayan ng Daraga. Nasa fourth quarter na po tayo ng tapatan between the home court favorite Daraga team and of course yung kalaban naman from the other side of the ocean. Yung mga taga Rapu-Rapu po. And right now with Team Daraga, JJ Caspe with 7 triples here in our ball game with 25 points. So definitely hindi na i-stop ng Team Rapu-Rapu si JJ Caspe. Okay, shout out muna tayo. Shout out kay Resty Briton from Edwin Bayro Bobbies. Mark Araujo, nanonood din. Jan Rematica. And isa nga pala si Sean, Coach Sean ng Anislag Braves. Sean Edmar na nag-birthday nung isang araw. Belated happy birthday po, Coach. Ay, batiin ko din yung aking ang aking ninong kay Kuya Pep. Belated happy birthday and shout out din sa channel mo, Taladjo TV. Magandang gabi sa iyo. Ayan. Kuya Pep. Meanwhile, Vergara losing that ball. Napunta kay Galicia na nakuha naman ni Llantero ng Daraga. Bilis din yung transition defense itong Rapu-Rapu on that particular situation. Foul. Again, that match-up of Llantero versus De La Cruz. Talagang nagigit-gitan. Sabi niya, pre, ano ba nangyayari sa atin? Best friends tayo Yan, Llantero and De La Cruz. Wala namang seryosong hindi pagkakaintindihan. Both gentlemen are acknowledging na wala. Just, kumbaga, laro lang. And Coach Tads Delgado wanting to draw a play for this possession. Bakit sa tingin mo, Coach, nag-time out si Coach Tad sa mga oras na to? Start na natin. Kahit blowout,
blowout game ito ngayon sa kanila, early part ng ating fourth quarter. Pero ang gustong mangyari nitong Team Daraga with Coach Delgado there, gusto niya na yung sistema, that his player, even with this big league, will stick to the offense or to the system that they have. Kaya ngayon tatawag silang timeout. So very good mindset here para sa Team Daraga. Kahit nakakalamang na sila, they want to stick their players to that offense. Kaya ngayon tumawag sila ng timeout to draw that play, and kanina kasi yung kanilang baseline play ay medyo hindi nila naayos. So what Coach Tad is probably saying is that we need to sustain that discipline. Kahit na nga tayo ay namamayagpag sa larong ito, dapat nandun pa rin yung disiplina natin, disiplina of following what has been planned. O yan na nga, balik tayo sa ating ball game. Santiago will inbound. And wala, nakitang mas malapit sa ring, kaya ipinasa na lang sa labas kay Monsalve. Monsalve now, balik kay Santiago. What a crossover there para kay Santiago. Sayang lang at na-miss niya yung kanyang jump shot. Vergara puts it up, puts it in. Ganda rin yung jump shot nitong mamang ito. Now Santiago to Yutan. So tatlong players dito, ang players ng Barangay Sagpon, ano? Santiago, Yutan, and Monsalve. And we also have Asanya at Liantero para sa Kapunan ng Daraga. And ito na po ang mga taga-Rapu-Rapu with Vergara. May tanga ng bola. Sineset ang play. Galicia. For that 3-point attempt, wala. Malalaking mama ang nandun for the rebound ng Team Daraga. Santiago now being guarded heavily by Vergara and De La Cruz. Asanya for the rebound. Nandun si Vergara. Kinukulit ang malaking mama. Wala. Nakaapak na si Santiago sa linya. Kaya the ball will be awarded to Team Rapu-Rapu. Borja. To Vergara. To Borja. Pero nandun si Santiago. Papunta naman kay Santiago Arianda to Asanya. And right now, Team Rapu-Rapu settling to their outside shot. Nandun pa rin yung gusto ng Rapu-Rapu na makahabol sa game na to. Damang-daman natin yan. Buenga. Nawala yung bola sa kanya. But if you continue to commit turnovers, definitely hindi ka makakahabol. Hindi. Oops! Muntik na. Sumablay si Ibuenga sa likod ni Santiago. Buti na lang at nahawakan siya. So once again, kayo po ay nanonood sa Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Mapapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page at sa Facebook page po ni Representative Saldico. And nagbabalik ang ating magandang kasama dito sa courtside na si Carmela Hernandez. Sabi nga ni Coach Raul Padilla ng Team Rapu-Rapu sa huddle kanina ay nagkukulang sila ngayon sa kanilang depensa. Kaya dapat ngayong fourth quarter ay mas improve nila ito at mapadali na lamang ang pensa. Sinabi niya din sa kanyang mga players na enjoy lamang ang laro at ibigay ang kanilang makakaya sa ngayong laro. Play hard, play smart, high hopes to win today. Balik sa inyo Coach Cal and Coach Morgan. Yes, maraming salamat Carmela. And anong masasabi mo sa mga instructions na yon ni Coach Tad? Yun din naman talaga ang kailangan mo na lang sabihin dito sa iyong mga players, because you cannot trim
down the lead if you continue to commit turnovers and missing those open looks. May mga open looks yung Team Rapu-Rapu right now, pero definitely they are not converting it. So kailangang ma-convert yun para mas happy, di ba? 83-53, medyo hindi talaga magiging happy ang parte ng mga taga Rapu-Rapu sa score na to. Dahil they're trailing by 30 points at this point in time sa ating last 7 minutes of action dito sa kanilang labanan. At ayan pa, dadagdagan pa ni Monsalve ang kalamangan. Right now, Borja. Binigay kay De Lumen for that 3-point attempt. Wala. Pero nandun si Cotorno at nandun din si Yutan siyempre. At ayun na nga, tumatakbo si Yutan. Sabi niya, sandali, bigay ko kaya kay Asanya. Asanya now, itira ko kaya. Wala ang tirang yon. Pero meron tayong narinig na whistle. And in that last possession of Team Rapu-Rapu again, settling for that outside shot. You have to attack and fish some foul. Right now, under 7 minutes to go, wala pang nakukommit na foul ang Team Daraga. So, I guess you have to go for that high percentage shots and convert it and get another stop and another good offense. Definitely makakabalik ka dito sa larong ito. Ang problema yung Daraga very mindful din sa kanilang pagkukomit ng foul. And they're just using their height para ma-deflect ang bawat attempt itong Rapu-Rapu. Kagaya niya, no? Tinataasan lang ng bola ni Monsalve. Grabe yung medyo yung pagkakapaul na yun ni De La Cruz on that particular play. Medyo off from the ball yun. Oo. Na foul ni De La Cruz doon. Lakas yung pagkakabagsak ng kanyang kamay. At ang tinamaan na yung braso nitong si Asanya. Natawagan siya doon ng unsportsmanlike foul. Because he was given a warning earlier. And right now Asanya behind the free throw line for that first shot, and that is good. We hope that you're feeling good also, mga kasurog, saan man kayo ngayon. We hope na nag-enjoy kayo sa labanang ito ng Daraga at ng Rapu-Rapu. Hoy, abangan nyo mamaya yung second matchup natin sa ating Day 7, ang Manito versus Kamalig. Ang score natin, 53 para sa Rapu-Rapu, 87 naman para sa Daraga. And ito yung kupunan ng Rapu-Rapu. Coach Padilla giving instructions para sa kanyang mga bata. Ano kayang sinasabi nitong si Coach Padilla? Kay De Lumen, kay Cotorno, kay Galicia, kay Del Castillo, and kay Borja. Ayan, ang action po ay matutunghayan nyo live na live dito po sa Daraga Covered Court. Kung malapit lang naman kayo dito, come on in. At malawak pang espasyo po para sa inyo. Again, our next matchup will be played between Manito and Kamalig. Now, Chagi Arienda inbounding for Team Daraga. Under a minute to go. No, under 7 minutes, rather. Under 7 minutes to go sa ating ball game. Inbound uli. Baseline this time for Asanya. Merong offensive foul. And Asanya was a bit surprised. Yeah, definitely. Kahit ako na-surprise. That was a good seal on the part of Asanya. Pero let's give it to the referee. Oo. Huwag na natin i-contest yung referee kasi matatagalan tayo. Ayan. So, and you give it to him na kasi nakakalamang naman kayo. Oo. Meron uling whistle and this time ang mapafoul naman
ay si Monsalve. Third personal foul. Again, we are under 7 minutes dito po sa ating last quarter of action. Daraga versus Rapu-Rapu. Del Castillo, nakitang kumakat si Delumen pero he cannot handle that ball. And so as Santiago, hindi rin ma-handle yung pasang yon. Kaya turnover, mababalik sa mga taga Rapu-Rapu ang bola. Borja, to Cotorno. To Delumen, hinaharap ni Chaggy Arrienda. Napuwersang tumira itong si Delumen pero wala, airball yon. Yutan. Right now, Daraga must settle down. Arrienda to Yutan for 3. Wala. Na-rebound ni Cotorno. Outlet to Borja. Nandun si Santiago. Galicia. Sa harap mismo ni Monsalve. Muntik nang maipasok pero wala. Another good rebound para sa Team Daraga. Yes. Yun yung mga opportunity na sayang para sa Team Rapu-Rapu because they are not moving well. And they are having a hard time. They are really struggling because of the defense na ipinapakita o ina-apply nitong Team Daraga. Right now Team Daraga is playing a zone. So definitely if you want to score kontra sa zone, you have to move the ball and find that opening sa depensa. Kasi kung nakastick ka lang sa isang tao, one pass, and then you're going to take that shot, wala, madidepensa ka, nakafocus pa rin ang depensa. But if you move the ball so well on top, yung kating crisp passing, or even the cross-court passing game, pwedeng ma-open siya and mabibigyan ka ng mas better look. So do you think, Coach, na kailangan na mas dagdagan pa ng Rapu-Rapu yung mga pagkakat nila sa linya? Yeah, yun yung sinasabi ko kanina na they have to move off the ball, di ba? Kahit wala sa kaninang bola, kailangan nilang mag-rotate para makahanap. Because if you are just waiting for that ball to come to you and then you're going to shoot, very low percentage siya kasi may challenge ka pa na sa harap. So they have to look for that space na kung saan makakatira sila ng higher percentage shot. Yan. So that's a nice shot during that situation, courtesy of Bueno. Yun, nandun pa rin siya kahit nandun yung malalaking mama ng Daraga na sina Gadon and Albaitar for that rebound and that masabi nating putback. To Pispis sa corner, to Albaitar. Wala, na-rebound din Del Castillo. At ayan, in full speed ngayon ang Rapu-Rapu. Pero makokontrol ba ang speed na yon? Nakontrol pero hindi nakontrol yung tira. Now Aspe. Sandali, kontrolin ko to. Pispis. Wala nang control. Ititira ko na yan. Another shot courtesy of an assist. Definitely magkaibang istorya. Yeah. Itong mga puntos ng Daraga, most of them coming from assist. Pero dito naman sa kabilang dako, more of their plays right now is isolation. So definitely may hirap mga talaga makahabol. And parang by luck lang itong mga nagiging puntos sa ngayon ng Rapu-Rapu as we enter the 3-minute mark of our ball game. Right, mayroon tayong whistle. We would like to acknowledge Juan Miguel Salceda. Nandito ngayon sa ating venue. Magandang gabi sa iyo, Kong. At Yes. BM Juan Miguel Salceda. And lahat po ng mga kasama niya. Meanwhile, Del Castillo of Rapu-Rapu stepping back for that three-pointer. Short. See, another isolation there. Walang ball movement, walang player movement. They just want to take that shot from the three-point area hoping na ma-trim down. Pero definitely, hindi yun na nangyayari. They are just giving a fast break opportunity dito sa Team Daraga. Ayan. So wala na tayong nakikitang mga magandang play sa ngayon sa parte ng Rapu-Rapu.
While sa Daraga naman, nagiging patient pa rin sila. Pero talagang nakikita natin yung urgency sa Team Rapu-Rapu now that we are under 3 minutes dito sa ating ball game. Score po natin 92-57. For the fourth and final quarter. Running score, Rapu 57, Daraga 92. And ayan, ito na bigyan din ng instruction ang itong sina Pispis, Albaitar, and mukhang ipapasok ulit si Chope dito sa koponan ng Daraga, coach. As we are nearing sa ating twilight zone, at nakikita nga natin si board member Juan Miguel Salceda, kasama ang ating commissioner. Magandang gabi po sa inyo dyan. Yung sinasabi ko kanina, eto, under 3 minutes na lang tayo dito. So ano ang dapat gawin ngayon ng Team Rapu-Rapu? This is a big loss dito sa kanilang game. So definitely ngayon ang dapat nilang gawin is to settle down, use your system, at least practice your system dito sa pagtatapos ng ating laro. At least andun pa rin yung kumpiyansa nila papasok doon sa susunod nilang laro. Yes, and yon, dapat advance na yung kanilang mindset sa mga oras na to. Naglalaro pa sila on this particular play, pero yung parang yung sa susunod ng laro ang kanilang inaabangan, and they can make the most of this ball game, remaining time of this ball game, para mas mahasa pa yung kanilang mga skills and yung kanilang team. Yung kanina, maganda yun sa last sequence, courtesy of an assist. Matagal-tagal ko yun bago nakita ulit yun. Talaga. Oo. Ayan, si Chope. Baseline pass, papunta kay Pispis, pero nasa kay Aspe na ngayon ang bola. Trying his, akala ko 3 points, pero that's a long pass from the behind the arc, papunta kay Chope. That's a great play. Albaitar to Aspe. Tumatakbo pa rin si Aspe. Parang sila yung lalamangan sa mga ay pinapakita nitong batang to, no? Borja to Vergara. Under 2 minutes of action. Daraga versus Rapu-Rapu. Borja, mukhang titira yan. Hindi, nasapawan siya doon eh. Magandang pasa. Yun ang hinahanap ko kanina pa para dito sa Team Rapu-Rapu, that ball movement and player movement. Kaso too late na. Kung ginawa nila yan mga under 8 minutes, malamang meron pa silang chance para mas matapisan itong kalamangan nila. O kalamangan ng Daraga. Kagayan yan. Gandang pasa ni Aspe. At yun, na-steal pa niya sa loob. Sandali, tira ko nga. Wala. Sabi niya, pasa ko sa'yo. Asahan niya? Wala din, sabi niya. Sige, pa-scorein naman natin sila. Delumen for that 2. We're hitting that 1 minute mark ng ating ball game. Chope now. To Albaitar. Balik kay Chope. And the surprise Asanya. Nakita mo naman yung focus ng opensa ng Team Daraga, pero in that last sequence, too much passing. Vergara looking for his teammate. Nakita si Borja. Crossover kay Chope. Pero naipasa kay Aspe. Yun, playingly making that layup. Tinitingnan yung kanyang kaibigan na si Borja. Ayun na naman si Aspe against Borja. Maganda sanang love yun, pero hindi na ipasok ni Chope. And now, malapit na pong magtapos ang game natin between Daraga and Rapu-Rapu. We only have 20 seconds. And now wala, hindi na yan babantayan ng mga taga Rapu-Rapu. And pinapakita na nila yung kanilang pagko-congratulate sa opposing team.
pagkakapanalo nila against them. And right now, if you're going to go back sa ating game story, every shot counts. Pinakita yan ng Team Daraga. They are capitalizing every opportunity they got from the turnover they forced dito sa Team Rapu-Rapu. Nakita naman natin sa score. And definitely, etong Team Daraga converting most of their 3-point attempt with Caspe with 8 triples dito sa ating game. Dagdagan mo pa yan kay Yutan, kay Arienda, and kay Pispis. So again, dito sa Team Rapu-Rapu, they have to bounce back to their next game and at least makuha ulit nila yung kumpiyansa para makakuha na sila ng unang panalo dito sa ating Ako Bicol Cup. Ayan, kasi kung sa Daraga, every point counts, or every shot counts. Dito naman sa ligang to, every win counts. Diba, Coach Kyle? Kaya kailangang manalo sila sa susunod na laban. 63 yung Rapu-Rapu, samantalang yung Daraga merong 98 points sa pagtatapos po ng ating unang laban sa ating Day 7 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Again, laban between Rapu-Rapu and ng Team Daraga. At yun na nga, nakita natin, napakagandang outing once more for the Team Daraga with they are now 3-0. And up next, a game between Manito versus Kamalig. Yan naman po ang ating aabangan. And again, we would like to acknowledge the presence of our PSL President, Board Member Juan Miguel Salceda. Yes, nandito po sa loob ng Daraga Covered Court. At mukhang birthday ngayon ni Gadon. So dito nag-celebrate ng kanyang birthday. Happy birthday. And ang napakagandang birthday gift. Another blowout win for the Team Daraga. So, definitely ang ganda ng celebration nila mamaya. Yes, definitely. There will be a big party dahil sa kanilang big win ngayong gabing ito for Team Daraga. Once again, congratulations. And congratulations na din sa lahat ng mga bumubuo ng team, mga coaches, and of course, the supporters, of course, the mayor, Honorable Carwin Baldo, and the municipality of Daraga. We are also giving thanks to them. And ngayon yung Team Rapu-Rapu, yung natitira nilang games, every game is important. So kung kaya nilang mag-bounce back pa for the remaining games, they definitely should do it ngayon na mismo. Yes, next time around. Pero mukhang may kasama na ang ating courtside babe na si Carmela Hernandez at ang I think best player of the game. So sige, check natin. Carmela. Magandang gabi mga kasurog. Kasama na nga natin ang nag-iisang Kong Elizalde Kasurog player of the game. Walang iba kundi si JJ Caspe from Daraga, garnering 28 points, 5 rebounds, 1 assist, and 1 steal. So JJ Caspe, what is your motivation behind that excellent performance? Lagi ko lang motivation yung family ko kasi lagi silang nasa likod ko. And also yung mga teammate ko, coaches. So this is your chance. May gusto ka bang pasalamatan at batiin? Una-una, nagpapasalamat ako kay Mayor sa pag-imbita sa amin dito. And also kay God sa panalo namin. Thank you, JJ Caspe. Once again, congratulations. Balik sa inyo, Coach Cal and Coach Morgan. Yes, maraming salamat, Carmela, at ang ating Congressman Saldico, Kasurog player of the game na si Caspe ng Daraga. Alright, so abangan natin ang susunod na game natin, Coach Kyle, again between Manito and Kamalig dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Diyan lamang po kayo. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal. Nahahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanang Bicol,
itabang ora mismo. Hatod sa ito ka na ko Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Ara mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang ulo katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya. Kung di sa Baskaran, wala itisyon di. Nampagitan na sa amon, mga sabiyo to na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa